Magandang araw uli sa inyo mga ka-electrical. Ang topic naman natin sa video na ito ay ang cable tray sizing and cable installation. Sa video na ito ay ipapakita ko sa inyo yung iba't ibang uri ng cables na karaniwang ini-install sa cable tray at yung mga iba't ibang uri ng cable trays na karaniwang ini-install sa mga electrical installations. Sa video na ito ay ipapakita ko rin kung paano tayo mag-calculate ng cable tray size na kailangan gamitin para ma-accommodate yung mga cables na dapat i-install base sa mga arrangements na pinapakita sa Philippine Electrical Code. So, bago tayo magsimula, gusto ko muna pasalamatan yung mga subscribers natin na patuloy na sumusuporta sa channel. Maraming salamat sa inyong suporta. Okay, umpisahan na natin. Okay mga ka-electrical. Ang cable tray system ay karaniwang ginagamit sa mga electrical installations dahil sa mga advantages na binibigay nito over conduit installations. So halimbawa na lang ay meron kang maraming cables na i-install from one point to another. Then let's say for example meron kang 20 na cables. Kung gagamit ka ng conduit ay ilalagay mo sila sa kanya-kanya nilang conduit. So mag-install ka ng 20 na conduit at kung may mga bends pa yan, so yung bending or yung pag-install ng elbow, so medyo hassle yon. Pero kung iisa lang din naman yung path na susundan ng mga cables na yon from one point to another, pag naglagay ka ng cable tray is mas magiging advantageous. Unang-una, sa ease of installation. So imbis na maglalatag ka ng 20 na conduit para sa 20 na cables, isang cable tray system na lang ilalatag mo. Sa pagbabali, ganun din. Kasi imbis na magbabali ka ng 20 na conduit, isang elbow fitting lang sa cable tray. So bukod dun sa ease of installation, isa pang advantage ng cable tray system ay yung cost. Kumpara mo yung cost ng isang cable tray, let's say 300 mm, kumpara ron sa 20 na cables. Diba? Malaki yung cost impact nun. At isa pa sa karaniwang advantage ng cable tray over conduits is yung ease of maintenance, inspection and maintenance, kasi madali mo makikita yung mga cables. At saka kung sakaling magdadagdag ka ng cable in the future, halimbawa merong additional equipment na in-install sa facility at kailangan ilatag uli yung cable the same route, hindi mo na kailangan mag-install uli ng bagong conduit. Pag naka-cable tray ka, basta may space na available, is pwede mo na ilatag doon. So, ayun yung mga advantages ng cable tray system over conduits. So, mapunta naman tayo rito sa types of cables na ini-install sa cable tray. So, ang karaniwang cables is mga single conductor cables, multiconductor power and lighting cables, multiconductor control and signal cables, telecommunication cables. So, meron pa siguro mga iba na mga cables, yung lalo na sa mga ibang voltage grade. Iba't ibang voltage grade kasi meron tayong LV, MV, HV. So, pagdating naman sa mga cable tray system types na karaniwang ini-install sa mga electrical installation, meron tayong ladder tray or yung cable ladder, ventilated trough cable ladder or cable tray rather, solid bottom tray, ventilated channel cable tray or perforated cable tray, solid channel cable tray or yung trunking, meron din tayong tinatawag na cable basket or cable mesh. Okay mga ka-electrical, magpunta na tayo sa main topic natin, which is cable tray sizing and cable installation. So basically, itong topic na to is divided into two. One is for multi-conductor cables and the other one is for single conductor cables. So sa multi-conductor cables, which is under 3.92.1.9 ng Philippine Electrical Code, rated 2,000 volts or less in cable trays. Sa item A, any mixture of cables daw ng any mixture of power, lighting, or
control, and signal cables shall conform to the following. Number 1, where all the cables are 100 square millimeters or larger, the sum of the diameters of all the cables shall not exceed the cable tray width, and the cables shall be installed in single layer. So itong 100 square mm or larger, yung which is the size of the conductor, so dapat daw naka-single layer sila, at yung sum of the diameters is hindi lalampas sa cable tray width. Pero ang tinukoy lang dito is sum of the diameters. For this illustration, nilagyan natin ng spacing na equal to 1 cable diameter din between cables. Kasi meron ding section sa Philippine Electrical Code na sinasabing pwedeng may spacing, pwedeng wala. Ang kaibahan lang is kapag wala kang spacing, magkakaroon ng derating factors yung mga cable. So doon na yun sa conductor sizing naman, which is not covered in this video. So for this illustration, nilagyan natin ng spacing na 1 conductor para ma-emphasize natin na hindi lang yung sum of the diameters ang i-consider natin. Kasama din sa sizing ng cable tray yung spacing in between cables. Okay. So, kuha tayo ng example. So, dito sa table na to, which is kinuha ko sa Phelps Dodge cable, type CV. So, 3 core cables yan. So, larger than 100 square mm or 100 square mm or larger. So, kuha tayo ng example sa 240. So, ang diameter ng 240, 3 core 240 na cable is 54. Okay? So, for three numbers of 3 core 240 with spacing between cables of 1 cable diameter, katulad nga ng pinapakita sa illustration, ang diameter is 54, yung width natin ay 5 times 54 kasi 5 na yan, or 5. Pagka wala kang spacing in between, so 3 lang. Pero since ang example natin is may spacing, so 5 ang gagamitin natin. So 5 times 54 is 270 millimeters. Or pwede na tayong gumamit ng 300 na cable tray. Okay? So ayun yung example number 1 natin. Ang susunod naman nating example ay yung para sa item number A2 ng 3.92.1.9, which is para naman sa mga cables na smaller than 100 square millimeters. Ang sabi dito is, where all of the cables are smaller than 100 square millimeters, the sum of the cross-sectional areas of all the cables shall not exceed the maximum allowable cable fill area in column 1 of table 3.92.1.9 for the appropriate cable tray width. So ito yung table na yon. So table 3.92.1.9. So under pa rin tayo sa ladder and ventilated trough. So let's say for example sa 150, ang allowable cable fill area is 4,500 and so on. So kung kukunin natin halimbawa yung 150 na cable tray, since rectangular naman itong cross-sectional area ng tray na to, pag divide natin yung allowable cable fill area by the width, 4,500 divided by 150, makukuha natin yung height na 30 millimeters. Ibig sabihin, itong 30 millimeters na to is hanggang dyan ka lang pwedeng maglagay ng cable. So around dito. So hindi ka pwedeng maglagay ng cables na lampas sa height na yan. So halimbawa is nandito yung 30 millimeters. Example, kunyari yung 30 millimeters. So hanggang dyan ka lang. Pagka sa arrangement na gusto mo is lalampas ka na dyan at sa width na to is kailangan mo na mag-adjust ng width. So ipakita natin yan sa isang example. So halimbawa, kuha tayo ng cable na less than 100 square millimeters. For example, meron tayong 20 of 3 core 2.5. So yung 3 core 2.5, ang diameter niyan is 13. Okay? Overall diameter 13.
So kapag ang planong installation mo is 2 layers, 10 sa baba at 10 sa taas, ang magiging total width na ino-occupy ng mga cables mo, 10-13 is 130. So, dun sa initial na 150 na choice mo, pasok ka pa doon. And then kapag in-stack mo naman yan 2 layers, 13 and 13, 26. Pasok ka pa rin sa 30 na na-compute mo. So, from this figure pa lang, alam mo na pasok ka rin sa criteria. Pero, itong method na to, parang validation lang to. Parang illustrative validation lang to nung pagsa-size ng cable tray, pero hindi ito yung sinasabi sa PEC. Ang sinasabi sa PEC is kailangan daw yung cross-sectional areas, sum of cross-sectional areas is less than or equal dun sa column 1. So, pakita natin yan. So, 20 na 3/4 2.5, ang diameter is 13, ang area is, pag kinumpit mo yan, pi d squared over 4, 132.73 square millimeters ang bawat isa. Total area niyan is 20 times 132.73 or 2,654.65 square millimeters, which is less than 4,500 square millimeters. So, pasok nga yung calculation natin dun sa 150. So, naging dalawa yung validation mo. Isa is yung illustrative validation, tsaka yung pangalawa is yung base sa calculation. Okay? So, in that case, 150 is fine. Ang susunod naman nating example ay ang combination ng cables na 100 square millimeters or larger and yung mga cables na smaller than 100 square millimeters na magkasama sa isang cable tray. So, ang sabi dito is, where 100 square millimeters or larger cables are installed in the same cable tray with cables smaller than 100 square millimeters, the sum of the cross-sectional areas of all the cables smaller than 100 square millimeters shall not exceed the maximum allowable fill area resulting from the calculation in column 2 of table 3.92.1.9 for the appropriate cable tray width. The 100 square millimeters and larger cables shall be installed in a single layer and no other cables shall be placed on them. So, ito yung illustration natin ng arrangement. So, dito sa isang side ng cable tray, nandito yung 100 square millimeters and larger cables at nandito naman sa kabilang side yung less than 100 square millimeters. So, basically, yung cable tray natin, yung allowable fill area ng cable tray is hahatiin natin sa dalawa. One for the bigger cables and one section for the smaller cables. So, ganun lang yung yung concept. Ngayon, ang sinasabi is yung sum of the cross-sectional areas ng smaller cables daw, smaller than 100 square millimeters, shall not exceed the calculation resulting from the formula na nasa column 2. So, ito yung formula sa column 2. And then, may note dito na SD. The term SD in columns 2 and 4 is equal to the sum of the diameters in millimeter of all cables, 107.2 millimeters in inches of all 4/0 AWG and larger multiconductor cables, the same cable tray with smaller cables. Ang sinasabi lang dito is sum of the diameters daw. Hindi binanggit dito yung spacing. So, ina-assume dito na ang arrangement natin is without spacing. Without spacing between cables dito at without spacing between group of cables, yung larger and tsaka yung smaller than 100 square millimeters. So, pero kapag may spacing ka, ang SD doon is mula dito hanggang dito. So, yun yung SD na, pagka may spacing, katulad ditong illustration natin, may spacing tayo. So, ang SD is mula rito. Ang SD natin ay mula rito hanggang dito.
Okay, pag wala kang spacing between cables at between group of cables, ang SD is sum of the diameters lang nitong tatlo. Then, dahil may spacing tayo in between cables at may spacing tayo in between group of cables, sa illustration natin, so ang SD dyan na kinoconsider is mula rito hanggang dito. Okay, malinaw tayo ron. So, ipakita ko muna sa inyo kung paano nakuha itong values na to. Itong values dito tsaka dito sa column 2. Kasi ang computation niyan is binase yan sa cable tray na may width na given dito sa mga column na to at a height of 75 mm. Yan yung kinonsider nilang height sa calculation. And then yung area niyan, ito yan. So yan yung area. And then kinuha lang yung 40%. Yan yung 40%. So ibig sabihin, 40% lang nitong buong cross-sectional area ng cable tray ang pwede nating lagyan ng cable. So ito lang yan. Ito lang. Kung yan yung 40%, hanggang dyan lang tayo pwede maglagay ng cable. The rest is space na yan for ventilation or dissipation of heat. Okay. So, ibig sabihin, kung kukumpitin natin yung 40% ng 150, 75 times 150, then 40% nun, so ang lalabas dyan is, let's say, sa 150 na cable, 150 times 75 times 40% is 0.4, 4,500. So, ayun yung 4,500. Diba? Iyon yung 4,500. Okay? So, ngayon, ito namang nasa column 2, basically itong area na to, itong cross-sectional area na to is iyan lang yung ino-occupy nitong mga cables na to, itong maliliit na cables na to. Kaya sinasabi na hindi daw dapat lalampas yung sum of the cross-sectional areas itong maliliit na cables dito sa value na magre-result sa calculation itong formula na to. Kasi ayan lang yung ino-occupy nito. Then itong area na ino-occupy nitong malalaking cables na to is ayun yung 30 SD. Ayun yung 30 SD sa bawat formula. Lahat yan may 30 SD. Iyan yung area na ino-occupy itong malalaking cable. So, meron kang, kung hatiin mo yung cable tray mo, section 1 and section 2, section 1 is ayun yung 30 SD. Section 2 is iyan yung 4,500 or kung ano man yung area base sa cable tray width, yung buo minus ito. So, ayan na lang yung ma-occupy nung smaller cables. Kaya, ibig sabihin, sa computation nitong SD, sinasama natin yung spacing sa pagitan ng mga cables at sa group of cables. Hindi pwedeng itong tatlo lang. Kasi meron tayong spacing. Kung wala tayong spacing between cables and group of cables, then SD nga lang yun, yung sum of diameters lang. Okay? Okay, dito sa example natin, meron tayong tatlong 3-core 240 na ang diameter ay 54. Diameter ay 54. And then meron tayong 8 3-core 16 na ang diameter ay 18. Okay. So provided na meron tayong spacing between cables na 1 cable diameter, so 54. So ang magiging SD natin ay katulad nga ng sinabi ko kanina, mula rito hanggang dito. Ang SD natin ay 5 times 54 plus 50. So magiging 320. Okay. So initially, sa arrangement natin, makakakuha na tayo ng idea kung gaano kalaking cable tray ang gagamitin natin kasi
Pag in-add natin yan lahat, 54 times 5 hanggang dito, plus yung 18 times 4, 72, plus yung 50, so 392 na kagad yung total niyan. So dito naman sa table natin ng mga cable trays, 300 and then 450. So initial assessment natin, 450 ang gagamitin natin. So i-validate na lang natin yung assessment natin or yung assumption pala natin na 450. So kung titingnan natin yung allowable cable fill area para dito sa mga smaller cables is equal to 3,500. Pagdating sa 450, 13,500 rather, minus 30 SD. So apply natin yung sa formula, apply natin yung sa example, 13,500 minus 30 SD. So 13,500 minus 30 times 320. So 13,500 minus 9,600 or 3,900 square millimeters. Ito yung allowable cable fill area para dun sa cables na less than 100 square millimeters. Okay? Pero ang total area natin is nung walong 3/4 16 sa 18 na diameter. Pag kinumpute natin yung diameter niyan, so pi times 18 squared divided by 4, ang lalabas dyan ay 254.47. So ayun yung cross-sectional area ng bawat isang cable, and then multiply natin ng 8 dahil 8 yon. So ang lalabas dyan ay 2,035.76. So itong 2,035.76 is less than 3,900. So ibig sabihin, okay yung 450 na pinili natin. Dun sa base ron sa sa unang assessment natin, base ron sa mga diameter at saka mga spacing. Okay? So 450 ang gagamitin natin cable tray sa ganitong arrangement. Okay, ang susunod nating example ay ang cable tray na may usable depth of 150 mm at naglalaman lang ng multiconductor control or signal cables only. So, ang sabi is, where a ladder or ventilated trough cable tray having a usable inside depth of 150 or less contains multiconductor control or signal cables only, the sum of the cross-sectional areas of all the cables at any cross-section shall not exceed 50% of the interior cross-sectional area of the cable tray. A depth of 150 mm shall be used to calculate the allowable interior cross-sectional area of any cable tray that has a usable inside depth of more than 150. So basically 150 lang lagi ang gagamitin natin sa calculation ng usable area. Okay, and then nasabi yung cross-sectional areas daw ng lahat ng cables ay hindi dapat lalampas sa 50% ng tray cross-sectional area. Usable cross-sectional area, I mean. So, gamitin natin yan sa example. So, dito sa example, meron tayong control or signal cables only. So, meron tayong halimbawang 20 na 2-core 1.5 control cable. Base dito sa table, 2-core 1.5 has a overall diameter of 12 mm. Okay? So 2-core, 20 numbers of 2-core 1.5, diameter is 12 mm. So kunin natin yung corresponding area ng 12 mm is 113.1 square mm. Total cable cross-sectional area is equal to 20 times 113.1 square mm. So ang lalabas dyan is 2,261.95 square millimeters. Yan yung total cross-sectional area ng lahat ng cables na to. Okay? And then, pag kinuha naman natin, yung example natin is 75 lang kasi ang sabi dun is
less than or equal to 150. Sabi niya, where a ladder or ventilated trough cable tray having a usable inside depth of 150 mm or less. So, ang ginamit natin sa example natin is 75. So, 150 times 75 is equal to 11,250. Yan yung cross-sectional area ng tray. And then, kukunin natin yung 50% niyan. So, yan yun, yung 0.5 times 11, 250. So, dapat daw yung total cross-sectional areas ng lahat ng cable ay less than or equal to 50% lang. So, shall not exceed. So, pag kinuha natin yan, ang lalabas is 5,625. Then, 2,261.95 dun sa cross-sectional areas ng lahat ng cable is less than 5,625. So, ayan yung ano natin, yung sizing ng tray natin is 150 para dito sa arrangement na to. So, kung titignan din natin, pag in-arrange natin yan ng double layers, so yung 10 sa baba, saka sa taas, at 12 mm diameter, so 120. So, 150 naman yung cable tray natin. So, okay tayo sa 150. So, use 150 by 75. Okay? Okay. Dumako naman tayo sa solid bottom cable trays. Yung mga nauna nating discussions kanina ay para yon sa mga multiconductor cables installed in cable ladder or ventilated trough cable trays. Ito naman is para sa solid bottom cable trays. So, gaya nung kanina, yung mga sections doon, yung mga items 1, 2, 3, and 4 doon, meron din dito sa solid bottom cable trays. Okay, yung una, item 1, where all of the cables are 100 square millimeters or larger. The sum of the diameters of all the cables shall not exceed 90% of the cable tray width, and the cable shall be installed in a single layer. So, ang pinagkaiba lang nito dun sa item 1, dun sa naunang portion ng video is, meron itong 90% na factor. Yung nauna is wala. Okay? And then, yung item 2, where all of the cables are smaller than 100 square millimeters, the sum of the cross-sectional areas of all the cables shall not exceed the maximum allowable cable fill area in column 3. Column 3, tayo titingin ngayon. Kung kanina, sa same item number 2 is column 1 tayo tumitingin, ngayon column 3 naman ng table. Okay? And next, where 100 square mm or larger cables are installed in the same cable tray with cables smaller than 100 square mm, the sum of the cross-sectional areas of all the cables smaller than 100 square mm shall not exceed the maximum allowable fill area resulting from the computation in column 4 naman. So, kanina column 2 ito, ngayon column 4. So, but ang naiiba lang dito is yung column number na titignan natin ng formula at saka ng value at saka yung una is may 90% na factor, but the calculation is the same. Okay, to summarize, dun sa ventilated trough and ladder, dito tayo tumitingin kanina sa columns 1 and 2. Dito naman sa solid bottom, columns 3 and 4 tayo para dito. At doon naman sa larger, for 100 square mm or larger cables, meron tayong factor na 0.9 doon sa sum of the diameters shall not exceed 90% of the width. Okay? And then lastly, yung sa solid bottom cable trays na naglalaman ng multiconductor control or cables or signals only, kanina 50% ito, kung mapapansin ninyo sa example natin. Dito naman pag solid bottom 40% lang. Okay, so makikita nyo yung difference, pababa ng pababa. Kanina yung sum of the diameters ng larger cables nagkaroon bigla ng factor na 0.9. Tapos dito naman, column 3 and column 4, kung papansin ninyo, ito 4,500, ito 3,500 na lang.
6851 at dito naman kanina 30 SD, 25 SD, 25 SD. So, yung difference niyan is may kinalaman yan sa derating kasi yung ano natin is yung solid bottom is syempre limited or walang ventilation. Walang passage ng air, so walang ventilation. So yung derating factor ay yung ampacity ng mga conductor dyan is kailangan natin mag-apply ng mga derating kaya bumababa. So, kaya dito kung kanina 50% ng cable tray cross-sectional area ang allowed, then 40% na lang para meron siyang additional space dun sa loob. So, but yung method of calculation na diniscuss ko kanina is pareho pa rin dito. Okay? Magkakaiba lang sa columns ng mga table at yung mga factors. Okay mga ka-electrical, dito na nagtatapos yung part 1 ng ating video tungkol sa cable tray sizing and cable installation. Sa part 2 ay i-discuss naman natin yung cable tray sizing and cable installation para naman sa mga single conductor cables. Ang mga single conductor cables kasi ay napaka-importante, lalo na sa mga electrical systems na nagdadala ng malalaking current na napaka-impractical gamitan ng multiconductor cables. So, kailangan din nating matutunan yung cable tray sizing and cable installation, mga arrangement ng mga single conductor cables na ayun naman ang i-discuss ko sa part 2 ng ating video. Okay mga ka-electrical, maraming salamat sa panonood at maraming salamat sa mga subscribers na sumusuporta. And God bless sa inyong lahat.